Okay, the moment of truth. Oh my God. 47. 47 and a half. Almost gitna siya ng 47 at 48. Oh! Hello? Oh my God. Mag-focus ka. Good. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa ako ng isang weight loss experiment. And sana, umeffect siya sa akin. Kasi guys, ganito. Hindi talaga ako pinanganak na chubby o malaman kagaya niyan. Actually, hindi naman talaga ako mataba na super taba. Pero, hindi ganito yung katawan ko dati. Payat talaga ako, as in, paano ba? Kulang sa tulog, gano'n na itsura ko, kulang sa tulog, kulang sa kain, kulang sa vitamina, na tipong paghinangin, tumba. Gano'n ako kapayat. Talagang payat talaga. Yung tipong binubuli sa kapayatan. Ngayon, sabi ko dati, Diyos ko Lord, tumaba lang ako ng bahagya, masaya na ako. Magkalaman lang ako kahit maging kasi taba lang ako ni ganito, ni ganyan. Tapos, ate, wait lang ha. Sige, wait lang. Kasi nag-record ako eh. Okay, Chino. Okay. Vitamin E. Vitamin E. Baka makita ka sa video ko. Ayaw pa pakita. Ayaw niya makita. Sige, hindi ka mapakita. I-register mo. Ano ko ka dyan? Kung hindi mo ito nagagawa. Nagawa ko na yan. Dito yung sinasabi ko sa'yo na register mo na ito. Hindi pa. O, ito ang gawin mo kasi kailangan. O, sige, kailangan mo yan. So, okay na to. May mga syrups na to. Wala pa. Yung syrups na kailangan ko. O, sige, sige. Bilhin sa akin mamaya yan. Tapos, gawin ko ha. Sige, tapos manood tayo. Balik ka rito. That's my mom. So, ayun tuloy. Meron ako kasi nakita sa internet na marami nag-try and marami rin ang nag-lose ng weight. So, 3 araw lang siya ginagawa. Tapos, 10 pounds daw. 10 pounds daw ang mababawas mo. So, ang tawag sa kanya is military diet. Kung aware kayo doon, yun yung gagawin natin ngayon. And, ito-document ko lahat, yung 3 araw na yun, lahat ng kinakain ko, ito-document ko siya. Tapos, sa end ng video, bibigay ko yung final thoughts ko kung effective ba siya o hindi. So, sa ingredients, cooking show. So, sa mga pinamili, hindi mo na ako naka 1,000, pero, less than 1K. Ganun. Medyo mahal siya siguro kasi yung mga ginagamit dun is medyo, kunyari yung grapefruit, ganyan. Isang grapefruit, tapos meron pang apple. Mahal din ang apple dito sa atin. Tapos, ay, mga cheddar. Pero sa cheddar, mga mamurahin lang naman yung mga kinuha ko. Pero kahit na mamurahin lang yung kinuha ko, ang mahal pa rin. So, kung naririnig nyo yung gumaganon, aso ko po yun. Yup. Minom kasi siya ng tubig eh. Hoy, China! Ikaw mo na maingay, nag-film si mami. So, ayun nga, guys. Ang ingay, Chino. So, ayun, guys. Paulit-ulit ako. So, guys. Paulit-ulit lang. So, ayun. Dahil palobat na ako. Ayun. Palobat na yung camera. And, i-end ko na to. Ayun. Basta, bukas, sisimulan ko na siya. And, i-document ko lahat ang gagawin ko. So, hopefully, may mabawas sa akin. Kasi, guys, hindi talaga ako pinanganak ng payat. Ay, hindi ako pinanganak ng mataba. Talagang payat talaga ako from the start. So, gusto ko lang matone, mabawasan lang yan. Yung, hindi talaga ako mataba na sobrang taba na kala mo ano. Pero, chubby. Yun yung term, chubby. And, hindi ako against sa pagiging mataba. Ang gusto ko lang is healthy. Healthy yung katawan natin. Yun lang gusto ko. Kasi mas healthy kung slim ka. Kaya sa malaman. Ganun. Mas healthy ka kung slim yung katawan mo and fit ka. So, try lang natin. Sana maging effective. So, see you tomorrow, guys. Bye! So, good morning, guys. Ayun. Ito yung first day, tapos breakfast. Niready ko na rin yung pagkain ko. Ayan. Pero magtitimbang muna ako. Tignan natin kung ano yung weight ko. Yung tali. Oh my God. Oh my God! 49. Tapos, 104 pounds. Okay? Tandaan natin yan. And then, yung mga food. Ito yung pang first day ko. Green tea, 2 tablespoons of peanut butter,
half of grapefruit, and 1 toast na toasted bread. So, ito muna yung kakainin ko this morning. Tapos, update ko kayo sa kung ano yung kakainin ko mamayang lunch. So, guys, naligo lang ako. Tapos, hindi ko na talaga kaya. Sobrang gutom na ako. Kaya, nag-prepare na ako ng pagkain. Ang sarap ng kakainin ko ngayon. Look naman. Nangihingi ka pa, wala na nga kumakain. Hinihingi mo pa. Ikaw talaga. Hi guys, meet Chino, my baby. Up, baby. Up. Oh, kalbo yan eh. Oh, kalbo yan eh. So guys, gumawa na ako ng dinner ko. Kagigising ko lang actually. Pero nagising ako mga ano na eh. Almost 6. Tapos nag-prepare na rin ako ng pagkain. So ito, 1 cup ng vanilla ice cream. Tapos banana, apple, egg, and green beans. Kaya egg yung ginawa ko kasi wala kaming meat dito. Nakalimutan namin bumili ng meat. Pero egg is a source of protein, hindi naman. So okay na rin yan. Kainin ko lang to guys. And then, baka bukas na ako ulit mag-video sa breakfast naman. Bye! Good morning guys. So yun, gumawa na ako ng breakfast. Nagmamadali na rin ako kasi magsisimba kami, baka malate kami. Ayun ulit, meron akong egg dito. Ang sabi rin kasi kahit paano mo siya lutuin, kahit anong way. So ginawa ko siya para maiba naman. Pin-fried egg ko siya, and then meron akong 1 sliced bread sa ilalim. Actually, hindi naman kailangan ng tea, pero nag-green tea na rin ako kaysa magkape or mag-Milo. Tapos, naghanda na rin ako ng babaunin ko sa lunch. Biscuit, may biscuit dyan with cheddar cheese. And, may egg. So, dapat may kasamang banana yung breakfast. Pero yung banana, kakainin ko na lang mamaya in case na magutom ako between lunch and breakfast. So, ayun guys, kain lang ako and later na lang ulit. So guys, tapos na yung misa and sila nasa lugawan. Umalis ako doon kasi naaamoy ko yung mga amoy ng tokwat baboy, toge. Dito na lang sa sasakyan and kakainin ko na yung sinabi kong kakainin ko kanina. Yung reserve kong banana. Where's my banana? Tata! Andito na rin yung lunch ko. Tapos andito yung sa loob yung banana. Naubos ko na yung banana. Masarap. Pero mahilig naman ako sa saging. Hindi lang ako sa'yo na kinakain siya pag umaga. Pero ayun. Ang oras po natin is na 7:26. So, susunod kong kain is siguro 12 or 1, ganyan. Sana hindi ako agad magutom. Dapat pala mamaya-maya na ako kumain, ano. Ay, mamaya dito ako. Nakabahan ako, baka mamaya hindi ko makaya. Pero sige, go! Kahapon kasi may teknik ako, natulog ako. Eh, wala ako sa bahay ngayon. Saan ako matutulog, diba? Sana hindi ako magutom. Okay guys, mamaya na lang for the update. Bye! Lunch, boiled egg, crackers, biscuit, tapos cheddar cheese, and water. Nakalimutan ko upload kasi nagugutom na ako. Ice cream with banana, broccoli, hotdog. Yung carrots pala. Nakain ko na kanina yung carrots eh. So, para sa breakfast, the tray, apple, and crackers with cheddar cheese. So, guys, for the lunch, toasted bread, tapos, boiled egg.
Okay, the moment of truth. Oh my God. 47. 47 and a half. Almost gitna siya ng 47 at 48. Oh! Hala! Oh my God! Actually, galing akong school. So, pagkagaling ko ng school, nagpa-check up ako ng mata. And, ito, umuwi na ako ngayon. And, ayun, nakakainin ko. So, one slice of bread. Tapos, actually, coffee na to na merong creamer eh. Pero, mamayang gabi, magtiti ako. Kasi nakasanayan ko na rin. And, masarap naman siya. So, yun guys. Thank you guys for watching. Promise last na to. Last sa babay na, I mean. Hindi last video. Thank you guys for watching. And see you on my next video.